Yan, magandang araw sa atin mga kapatid at welcome sa ating YouTube channel at maraming salamat din sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel at sa mga baguhan dyan, baka naman paki-like, share, subscribe at pakipindot yung notification bell para updated kayo sa ating mga upload video. Maraming salamat. Yan, welcome back sa ating YouTube channel mga kapatid. Kung nakikita nyo sa kaliwang side ng ating video, yun yung nakapula, yung mga crane na yan. Yan yung nagbubuhat ng mga girders. Yan yung kasalukuyang ginagawa nila ngayon, yung daan galing Cordoba papunta ng Cebu City. Yan yan sa bahagi ng Cebu South Coastal Road, Bayada. Yan, nakita natin yung ating CCLX, Cebu Cordoba Links Expressway. Kung makikita natin yung ating Pylon 1 at Pylon 2. Sa ngayon, ang ating CCLX ay meron na siyang 47 stay cables. I-update natin yan sa sunod na video kung saang bahagi siya yung may nakalagay na bagong installed na cable. Yan, kung nakikita nyo, itong daan na to yung galing tunnel, subway tunnel. Papunta tayo ng south. Ang makikita natin sa ating video yung Pylon 1 sa bahagi ng Cebu o sa Cebu South Coastal Road, Bayada. Medyo kulimlim dahil at saka madilim konti dahil hapon na tayo pabalik papunta ng south area. Ito yung Pylon 1 kung nakikita nyo sa ating video. Update din natin yung mga girders dito banda sa may puzzle area. Yan mga kapatid, kung nakikita nyo sa ating kanang bahagi ng ating video, yan yung mga natapos na nalagay na mga girders. Yun yung tig-6 na girders. Kibali 4 lanes po yan. Dalawa yung galing Cordoba papunta ng Cebu yung pababa. Paakyat naman 2 lanes din. Yung galing Cebu papunta ng Cordoba, yun yung paakyat. Ito ay nasa bahagi ng puzzle area o sa Cebu South Coastal Road, Bayada. Matapos na yung mga girders niya, nagpo-flooring na sila. At dito sa may bandang pababa, pagkatapos ng intersection, makikita natin yung nilagay nilang mga bagong installed na mga girders. Yan sa bandang kanan, yung papunta, kung pupunta ka ng south area, yan. Yung may nakapulang crane, yan ilagay yung mga girders. Ang daan na yan yung pababa galing ng Cordoba papunta ng Cebu City, meron yang tig 2 lanes. 2 lanes po yan at saka tig 3 girders. Yan, hanggang dito na lang banda yung hindi pa nalagyan nila ng girders, pero yan yung diyan sila nakapokus kung saan nilagay nila yung mga natitirang mga girders. So yun lang mga kapatid, paki-comment na lang sa baba para mapuntahan at ma-shoutout ko kayo sa next upload video. Maraming salamat at God bless sa lahat. Bye-bye. Yan, sa mga baguhan dyan, baka naman paki-like at share sa ating YouTube channel at paki-subscribe na rin at pindutin yung notification bell para updated kayo sa ating mga upload videos. Yan, shoutout time tayo sa mga masugid nating mga kapatid at sa mga comment nakaraang video natin. Please subscribe Wapong Shorty channel, Manay Tinang, Efrain Oculars Vlog, DGC Vlog, Akas Stock Trading, Kago Taino, Francis Aureliano, Meldodong Vlogs, Peryong GRTV, Teds Fuentes, Dong Joms Vlog, Jolgoms TV, Rado Nica de los Santos, Jamakoy Basay, Babin TV Explorer, Kantahan ni Chin, Mads Helen, Maria Chocotani, Jaskia Gaming, Cebu Best Homes, Tikol TV, Awoktor, Singer Bandra Takor, Easy for Me. Maraming salamat.